Mga anak, tara na, kakain na. Bilisan nyo at baka lumamig tong kape nyo. Good morning, Tay. Pakis nga. Amoy tuyo ako. Eh, Tay, paborito ko nga ang tuyo, kaya okay lang kung ikaw mismo yung amoy tuyo. Loko ka talaga. Good morning sa pinakagwapo kong tatay sa buong daigdig. Pakas din ako. Natural, ako talaga ang pinakagwapo mong tatay. Ako lang tatay mo eh. Ayaw nga pala. Pinakagwapong tatay pala sa buong daigdig. At sa outer space. Alam ko na yung mga ganyang hirit eh. Ano na naman ang kailangan nyo? Tatay talaga? Wala po. Sabihin mo na. Ano ba yun? Wala nga po. Naku tay, pinapupunta ka sa school ni Maynard. Kasi nakipag-away. Ano? Bakit ka nakipag-away? Kasi naman, Tay, nakakapikon na eh. Paano nakakapikon? Maski naman ako gagawin ko yung ginawa ni Maynard. Leonard, ikaw ang mas matanda. Dapat di mo ineengganyo na makipag-away tong kapatid mo. Binubuli kasi nila si Maynard. Sinasabi pa nila na baka hindi daw kayo mag-ama. Ano? Pero anak, sana hindi mo na pinatulan. Alam nyo naman na anak ko talaga kayo eh. Sabihin mo na nga kay tatay yung dahilan, Maynard. Kasi po, pag nakikita nila tayong nagkikis, at nagkikis kayo sa akin, sinasabi nila na hindi daw gawain yun ng mag-ama. Nakakapikon tay, di ba? Ay, ikaw ang bilis uminit ng ulo mo. Kumalma ka nga. O sige, pupunta ako sa eskwelahan mo, Maynard. Pero uulitin ko lang ha, ang mga Pilipino, hindi sanay sa mga bagay na gaya ng relasyon natin bilang mag-aama. Maraming hindi nakakaintindi sa klase ng pagmamahalan natin. Gusto nyo ba, wag na kayong mag-kiss sa akin? Hindi po. At saka, hindi sila ang masusunod sa pamilya natin. Kung hindi sila ganun sa mga tatay nila, di ko na problema yun. Bahala sila. Tama yan. Kaya sa susunod, wag ka nang mapikon. Hayaan mo sila. Naiinggit lang sila kasi hindi sila gaya natin. Namiss ko tuloy si nanay. Nasa tahimik na ang nanay nyo. Pero siguradong lagi niya tayong binabantayan. Kahit na matagal nang wala dito ang nanay nyo, hindi natin siya makakalimutan kailanman. Tama? Opo, Opo, Tay. Tay. O siya, kain na. Maaga pa naman. Sabay na tayong pupunta sa eskwelahan mo, Maynard. O sige po. Ikaw naman, Leonard. Kumusta ka sa bago mong trabaho? Ayos naman tay. Mababait mga katrabaho ko. Yung nililigawan mo, sinagot ka na ba? Darating tayo dyan tay. Teka, ano naman ang sabi niya pag nakikita niyang humahalik ka sa akin? Naiinggit daw siya dahil ang sweet natin mag-ama. Siya kasi mas sinanay na magmano imbes na kiss. Maganda rin ang pagmamano. Mas pang Pilipino. Pero yun nga ang sinasabi ko. Di lahat ng tao makitid mag-isip. Kita mo nga yung nililigawan mo. Tanggap ang pagiging sweet nating tatlo. Kaya Maynard, sa susunod, kalma lang. Hayaan mo lang yung mga nangaasar sa'yo. Opo, Tay. Sorry po. Tay, may nililigawan na din yan. Uy, kuya, wala. Uy. Dear love, ako si Bernard, 50 years old, byudo na. Dahil tatlo na lang kami ng mga anak ko, lalo kaming naging sweet sa isa't isa. Di raw magandang tingnan yung paghalik sa akin ng mga bata. Okay lang daw yon kung mga baby pa sila. Pero bakit namin babaguhin kung paano kami sa isa't isa? Para lang katanggap-tanggap kami sa mata ng iba? Salamat ha. Saan? Dito. Sa pagpasyal, sa merienda, sa presensya mo. Masaya ako pagkasama ka. Ako rin. Kain ka lang ha. May gusto ka pa ba? Pinapataba mo ko ah. Hindi naman. Gusto ko lang masaya ka. Tsaka, hindi naman pangit ang mataba. Naku, baka mamaya iwan mo ko pag tumaba ako. Ikaw ang minahal ko at hindi ang figura mo. Kaya ako lalong nahuhulog sa'yo eh. Sa mga hirit mo na ganyan eh. Totoo ang sinasabi ko ha. Walang halong biro. Punong-puno ng sinseridad. Kainis ka. Eh ako ba? Ayos lang ba ako sa'yo? Oo naman. Nasa iyo na lahat. Tall, dark, and handsome. Kahit matanda na. Ano bang matanda?
Kalabaw lang ang tumatanda. Ang pagiging ama ko, hindi ba turn off yun? Sana nun pa, hinindian na kita nung nalaman kong may mga binata ka ng anak. Ang tanong, matatanggap kaya nila ako? Sigurado yun. Noon pa nga nila ako kinukulit na mag-asawa na ulit eh. Kaso ngayon lang dumating yung tamang tao para sa akin. Ayan na naman yung mga hirit mo eh. Pero sandali, mag-asawa na talaga? Hindi ko pa nga nakikilala ang mga anak mo eh. Mababait ang mga anak ko. Aayusin lang natin yung schedule para sa pagkikita nyo. Gusto ko yung handa na ang lahat. Oo nga. Ako din kasi medyo tight pa ang schedule. Pero darating din yung tamang panahon para magkakilala kami. Salamat ha. Salamat saan? Sa pagmamahal. Tsaka salamat kasi lagi kang nandyan. Alam mo, kumain na tayo at baka magkaiyakan pa tayo niyan. Kailan nga ba tayo nagkakilala? Nakalimutan mo na? Nalito lang ako. Ang daming beses kasi natin na nagkita bago ako nanligaw sa'yo eh. Actually, ang natatandaan ko nung birthday ni Danny, bilang common friend niya tayo. Oo nga. Nung birthday ni paring Danny. Bakit mo na itanong? Nililista ko kasi yung mga mahalagang date sa ating dalawa. Gaya nung unang beses tayong lumabas, natatandaan ko yun. Labor Day noon. At makalipas ang isang taon, yung date na sinagot kita at ayaw mo pang maniwala na sinasagot na nga kita. Kasi naman sinagot mo ako April 1. April Fool's Day. Parang prank kasi, no? Ganun na nga. Sana maging matatag ang pagmamahalan natin, no? Alam mong mahal na mahal kita. Kaya sobrang tatag ng pagmamahal ko sa'yo. Ako rin. Siguro naman, pwede na nating pag-usapan ang kasal. Ay, oo nga. Mabuti pa nga habang maaga, pag-usapan na natin yan para mas planado. Siguro, sapat na ang 5 buwan para maisaayos ang lahat. Oo naman. Pero uunahin natin na makilala mo ang mga anak ko. Oo, yun dapat ang mauna. Mahirap na, baka mamaya, di pala nila ako gusto para sa'yo. Imposible yan. Mababait ang mga anak ko. Kaya magkakasundo kayong 3. Makalipas ang 2 taong relasyon namin ni Vanji, napag-usapan na rin namin ang pagpapakasal. Pero pareho namin gusto na magkita muna sila ng mga anak ko. Ang nakapagtataka, nasa 2 taon na yon, walang naging pagkakataon na magkita si Vanji at ang mga anak ko. Bernard! Vanji! Nandyan na! Tuloy ka! Salamat. Halika, upo ka. Huy, aligaga ka masyado. Ako lang to. Pasensya na, excited lang. Saka, 5 beses na ako nakapunta dito. Ano ka ba? Pero ito yung unang beses na magkikita kayo nila Maynard at Leonard. Oo nga. Teka, si Leonard yung panganay tapos si Maynard yung bunso, di ba? Oo, tama. Mabuti na yung handa ako. Para naman hindi sila ma-turn off sa akin. Teka, nasan sila? Parating na yung mga yun. May binili lang sila. Speaking of, pwede ba kitang maiwan dito sandali? Pipick upin ko lang yung cake na in-order ko. Mga ilang bahay lang naman mula rito sa amin. Oo naman. Teka, samahan na kaya kita? Wag na. Tatakbo na ako para mabilis. Sandali lang ako, ha? Okay. Ang linis ng bahay. Kahit puro sila lalaki dito. Swerte ko talaga kay Bernard. Mababait yung 2 anak niya. Tay, si Kuya, nanunulak! Mauna ako! Tay! Teka, sumpuero ka ha? Kuya, ano ba? Huwag mo akong kinitiin! ay, sorry po. Kayo po si Tita Vanji? Ako nga. Ay, eto po pala, bulaklak. Binili namin ni Kuya para sa inyo. Salamat. Si tatay po. Kinuha lang yung cake. Ay, dyan lang po yun sa kanto. Baka pabalik na po siya. Oh, nandyan na pala kayo. Good afternoon, tay. Pakis. Tay, ako naman. Love you, Tay. Siyempre, nakilala nyo na ang tita Vanji nyo. Opo, tay. Vanji, nakilala mo na pala tong mga baby damulag ko.
Ha? Oo. Tita, gusto mo po ba ng maiinom? Ay, nako, sorry. Oo nga pala. Nagmamadali kasi akong kunin tong cake. Nakalimutan kitang alukin ng maiinom. Ayos lang ako. Kukuha na po ako ng maiinom. Wag na. Tara na sa mesa at kumain na tayo. Siguradong mainit pa yung mga niluto ko. Wow! Ang mga specialty ni tatay, matitikman na naman natin. Naku, Tita Banji, masarap magluto si tatay. Hindi mo na ako kailangang i-build up pa sa Tita Banji nyo. Tayo na. Susunod ako, may kukunin lang ako sa bag. Hihintayin na kita, tita. Hindi na. Alam ko na naman tong bahay nyo. Ilang beses na ako nakapunta dito. Sige, sunod na ako sa inyo sa mesa. O sige, para may ayos na muna namin yung mesa. O tayo na mga anak. Namamalikmata lang ba ako? Totoo ba yung nakita ko? Tuwang-tuwa ang mga anak ko nung makilala nila sa wakas si Vanji. Ang dami nilang kwento. Nakikinig si Vanji, kaso may napansin ako sa kanya. Parang wala siya sa sarili niya. Ayokong ipaalata sa mga anak ko yung napansin ko. Nung masolo si Vanji, doon ko na siya tinanong. Kaso wala naman siyang sinasabi, kaya hindi ko na siya kinulit. Dito daw yung reservation nila Leonard at Maynard. Parating na siguro yung dalawa. Upo na tayo. Okay. Vanji, huwag ka sanang magagalit ha. Napansin ko mula nung huling punta mo sa bahay, lagi ka nang tahimik. Naninibago lang siguro ako sa iyo. May problema ka ba? Sabihin mo sa akin. Baka makatulong ako. Ha? Wala naman. Mula pa kanina papunta rito ang tahimik mo. Father's Day pa naman ngayon. Excited nga yung dalawa dito sa treat nila sa atin Basta, sabihan mo lang ako kung ano man ha. Bernard, total napansin mo na rin lang. Sige, pag-usapan na natin. Wala naman akong problema sa mga anak mo. Mababait naman sila. Kaya lang, nabother ako. Nabother ka saan? Nung halikan ka nila sa labi, parang inappropriate na sa edad nila. Sa lips talaga. Yun ba? Oo, ganun talaga kami noon pa. Sweet talaga yung dalawang yun. Siguro dahil bata pa sila, kami na lang talagang tatlo ang magkakasama. Pero hindi magandang tingnan na naghahalikan kayo sa labi. Baka naman pwedeng huwag nyo nang gawin yun lalong-lalo na sa harap ng ibang tao. Nako, hayaan mo nga sila. Happy Father's Day, Tay! Hoy, nandito na pala kayo. Salamat mga anak. Kiss namin, tay. O ako naman. Hello po, Tita Banji. Tita, may flowers uli kami para sa'yo. Salamat. Upo na kayo. Sinabay niyo na ba yung order sa reservation niyo? Yes, tay. Nag-advance order na po kami. Pero kung may gusto pa kayo, order lang kayo. Sagot namin ni Kuya Leonard to. Natin? Talaga lang, ha? O bakit? Binigay ko naman sa'yo yung naipon ko pero ayaw mong kunin. Biro lang. Ito naman ang sensitive. Ako ang may trabaho, kaya sagot ko na to. Itabi mo yung ipon mo. Galingan mo mag-ipon para may nagagastos ka. Hindi puro hingi kay tatay. Yung naiipon ko galing din naman sa baon ko na bigay ni tatay Tumigil na nga kayo. Ito talagang mga batang to pinapaiyak ako. Halika kayo dito. Mauna na pala ako. Oh, Vanji, saan ka pupunta? May emergency sa trabaho ko. Maiwan ko muna kayo. Pero Father's Day celebration to. Ayos na yun. Kasama mo naman mga anak mo. Sige, aalis na ako. Sandali, ihatid na kita. Hindi na. Kaya ko na. Enjoy kayo. Bye po, tita. Ingat po. Tay, okay lang ba si Tita Banji? Oo nga po, tay. May problema lang siguro sa trabaho. Ikaw, tay, okay ka lang ba? Ha? Oo naman. Father's Day ngayon, tapos kompleto tayo. Kaya bakit di ako magiging okay? Oh, tara na. Mag-celebrate na tayo. Happy Father's Day ulit, tay. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ko rin kayo, mga anak. Hanggang huling hininga ko. Ano bang huling hininga? Huwag nga kayo magsalita ng ganyan, tay. Na pala yung mga pagkain. Mabuti pa nga, ikain na lang natin to. Gutom na ako
Dear love, after noon, nagkita at nag-usap kami ni Vanji sa huling pagkakataon. Nakipaghiwalay siya sa akin ng personal. Gusto niyang baguhin naming mag-aama yung pagiging sweet namin. Kasi di raw yun normal. Mabuti na rin at nasabi agad ni Vanji ang saloobin niya. Mahal ko si Vanji. Pero kung di niya tanggap yung samahan namin ng mga anak ko, handa ko rin siyang bitawan. Sa ngayon, masaya kaming mag-aama at lalo pa kaming naging close sa isa't isa. Darating din siguro ang tao para sa akin. Pero hindi ko pwedeng ipagpalit ang pagmamahal ko sa mga anak ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!